Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawa tayo ng manips using PixArt app. So, ito na siya guys. Yung nire-request na ilan. So, ito Jaden fan, pero natuwa kasi ako sa kanyang girls kasi yung ginamit kong image. And ayun. So, first, kuha na image na ng artista or selfie na artista na gusto mo, and then i-outline mo lang siya. Ganyan lang siya kasimple. Tapos, ayan, magiging sticker na siya. Pero, syempre, hindi naman lahat perfect agad. So, meron tayong corrections dito. Pwede mo i-erase, pwede mo i-restore. And, restore natin yung mga na-i-erase na hindi dapat. Yung mga naka-red, ayan yung makukuha sa picture. And the rest, yun yung hindi makukuha sa picture, of course. And then, ayan. May mga nabubura. Aksidente nabubura, pero maayos pa yan hanggat hindi na sinisave. Huwag ka mag-alala. Oops. Ayan. Pwede ulit. And then, kung satisfied ka na sa ginawa mo, pwede mo na siyang i-save. Ayan. Pinito mo na yung arrow. Or, hindi ka pa rin satisfied, sige, pwede mo pa rin siyang i-crop. Pinito mo na yung arrow kapag okay na. Yan. And then, save na natin. Then, discard mo muna. Set aside mo muna siya. Then, hanap ka naman ang picture mo na parang ganun kayo na din. Bet mo yan. Yan, ito yung akin. Kaloka. Hindi kagandahan. Ayun. Siyempre, black and white yung picture natin. So, dapat black and white din siya. So, hanap tayo ng black and white na filter. Yan, 1996. And then, palawakan natin yung range niya. Using Instafit yata yung tawag doon. Basta square feet siya. Pwede mo na siyang i-adjust. Ayan. Diba, ang basic lang. Nagtakrap mo lang. Parang ganun na ganun sa picture kanina. Importante ang angle. And then, crop mo lang. Magyan mo na outside perspective. Ganyan. Mag-experiment. Pero madadali mo rin yun yung ano. Tsaga lang talaga. And then, punta ka naman sa add photo. Kunin mo na si James. Charot. Ayan, yung inedit ko kanina. Then, dahil yan. I-adjust mo lang siya ng very, very light. Drag mo lang. Hindi maganda kung mas malaki ulo mo. Dapat simpantay lang ng ulo mo. Hante. Ayan. O, diba? Basic. Ay! Nalikat na ako ni James Red. Baby. Sayang ko ni Naden. James. Ano ba, James? Nako, James. Tagal-tagalan mo ko dyan sa pag-ano-ano mo, ha? Ay, joke lang. Nadala lang. Sorry. Then, ikakrap mo lang natin para naman magmukha siyang toong selfie, diba? Oha. So, ayun, nagpa-vibrate pa yung cellphone ko kanina. Nakinikis na akong James Reid. Ayan, resize mo na. Then, pwede ka rin rotate kung hindi mo bet yung angle mo na yan. So, I think hindi rin siya maganda. So,
So, balikan na natin sa dati. Ayan. Check mo na. And then, para hindi na masyadong zoom na zoom, pwede mo ulit siyang Insta Square. Yung ng border be. Ayan. O, diba? Perfect. So, that's it. That's the manips na that I made from PixArt. Hope you enjoyed. Peace out. Safe.